Ano ta diri nga nung kapaso ni sila. Do the burnout. Paso na sakyanan din. Dalan nga ang naay mark diya sa dalan, no. Mga tao diri magtambay, mananaw. Lain-laing states ang sa Kentucky sometimes last week sa July or first week sa August. Nagdirim. Kuan lang. See somebody you know here, baby. Tanan So many nga. people come up here just for this reason right here. They just come up for this reason right here. Tanaw na magpa-smoke. Hawang dalan, ugaw kaayo. Pa-smoke lang ano ilang sakyanan. This street wasn't this black earlier today when I come through here. Yeah. Now there is no smoke. Na ito makuha yung saktong setup asa may smoke karon sa makabunan tas kuan sa kinan ban ano lang tas dagang tao. Ilang next year magkuha tayong saktong video sa mga cars ng mga 1970s 1960s. Sila kalas na sirino ayun na kayong car ano nga car bitaw aso da yun ako doang yellow lit. People laugh. Grabe taman. Ang hotel ni puno. There's a lot of hotels here. Courtyard Marriott. Mga hotel here. Saan na karoon mo? Aso siya. Bye.